Dito na kami sa Thailand. Sa mga Alam ko, iuna mo pa yan. Si Mikey, si Kai Kai, si Joby, and si Nikki. Ayan, nagbabayad na siya. Ano yan? Hindi yan hotspot yung tawag. Ano yan? Saturday. Dito kami bibili ng SIM card pero meron na kaming internet. Dalawang 2 GB 7 days ang binili namin, yung tag 299. Uy, ikaw nag-drive? Joke lang. Dito na kami sa Tiger Lily. Dito kami naka-check-in. Hello! With Joby. The chef. Yung room namin kay one room lang. Online kami nag-book dyan, Bisprin, sa Tiger Lily, sa booking.com. Tapos, 6 kami dyan sa isang room, kaya dinivide namin yung payment into 6, 516 pesos each na lang kami per day. Kapun ka! Kapun ka! Kapun ka! Why? Labas ka pala. This is so cool. Oh. Ang cute. Tingnan mo. Take off shoes, guys. Ilang ng shoes? 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Pura na isang pair. Nakay-suit pa niya. Andiyan ka sa paan. Wow, it's so cute. What are you doing? Ano ba yung CR kasi? Ay, maganda. Hello. Tayo lang yung tao dito sa floor. Tayo pa lang. Oo, kamera pa lang. Oh, it's pretty. Pwede tayo magkwentuhan. Morning! Morning! Pizza nga tayo. It's the biggest pier here, and also you can have lunch here. The bus stop, the main one is here. Pwede kayo assist niya. Bait naman nito. Gutom na kami. Saan punta? Sa bus stop. Ito na yung bus stop. 4, 5, 6. What praku? What prakay? Grand Pal. Ang hirap. Anong bus number? Napunta natin. Dito tayo sa what? What's that? Hindi pala. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stops. Saan ka mag-stop? 650 pa rin yung bayad. May Chubby's friends. Pero ito kahit naka-long sleeves ako. Sobrang nipis ng tela. Eh okay lang. Saka malaki. Maluwag. Really? Ano? Parang jeep lang yung feature. Jeep naman lang. Jeep na pwede kang tumayo. Ilang minutes na service? 1 hour. Only like 9 to 10. Oh. Na-traffic kami sa loob ng Chinatown dito. Oh, one baby girl. Oh my God. Na-smile pa rin. Ano, big friends. First time namin dito. Hindi sila makadecide. Gusto mo halos? Halos. Oh my God. 79. Okay. You can turn outside. Thank you. The best. 85 para hotdog, ito, and kanin. Ano yan, Mike? Bread. With With butter and sugar. so good. Hot. Kanin. May painit ata yan. Yeah. What? Sarap. Sarap. Siya pa. 100 baht. One size lang. Oo. Pwede ko na tanggalin. Wag.
Huwag kang pasaway. Mapagalitan tayo ng mga... Lock up abroad. Yes. Mahirap maging lock up abroad. Kaayo. Parang naalam mo sa Asang Pilipinas. bilangan. Lamig. No, but... Hey, let's go, let's go. Let's go the ticket to Disneyland. Joke lang. Saan? The Grand Palace and the Emerald Travel. Oh. Init. Igong. Init. Thank you. Squatter. Ang init dito lang. Ang init. Oh, mainit no? Hindi. Pwede magluto dyan ng itlog. It's hot, huh? It's bahotil, ha? Kanina, no? Oo, iba yung amoy niya. Chinese. 我们的去哪里这个地方 Tama magina pang sabi ko. This place. We are this place lang. Di Ayoko na. Anong ayaw mo? Guys, wag na tayo mag-tour Ma- ng mga palace. At si... Vlogs na. And now, you know, here we go. Anong now we know? Here we go. This means mainit. Okay. So, mag-suot lang kayo ng light. Yes. Teka lang. Yes. Initan ka, no? Ano ulit yan? Tambis. Ambit. Tambis. Tag 100 lang, please. 80 daw, 80. Discount. Ako kayo. Yung atin, yung pink ang kulay. Ito na maliit. Yum! Ano to? Tambis. Masarap. Hindi ko alam ano yan sa Tagalog. Tagalog Meron na ba ba sa yun? Manila benta niyan? Yung parang pink na ganito. Nakasa. Pink na parang heart. Kahapon. Bakay ng lola ko. Every summer pagdating ko, madami ng harvest. Weird ang Ano flavor yan? Hindi ko alam. Strawberry? Ang sarap kasi malamig. Sarap. 10 baht. Pwede mag-tricycle or cab pero nilakad na lang namin. Walking. We have about 4 minutes. Okay. The Golden Leaning Buddha. 100 baht. Yung ticket mo, may free water. From the TL. Dalawa talaga sa'yo? Love, pwede ka. Tanong mo lang natin. Saan tayo punta kay? MBK Plaza Mall. Okay. Mole? Mall. Alam. Grabe kainit. Sarap. Parang- Parang kanina lang. Boracay. Para ka lang. Hindi ko Na pala walang try beach. ganito kainit sa Cebu. Naglakad ako na pawis ako. Gani. Tuk-tuk. Magkano daw sabi nila? 500. Kamahal. O 600 yung isa. 1,000 lang yung isa. Pero- May rubber. Pero itong cab, nagbayad siya ng 200. 200 lang. Anong masarap? Pad Thai, crispy pork. Halika dito lang.
Haluin mo ah. Nagpapa-aircon kami, sa totoo lang, best friends. Mukha siyang Green Hills na may pagka-SM, na may pagka-Crisha Mall. Wow, 80% off. Ang ganda. Gusto mo bumili ng ganyan. Pero hindi dito, no? Chato-chato. Yung mga ganitong klase, oh, parang, Sige. parang taga dito lang din. Kasi ako, iwan niyo ako dito for 30 minutes. Why? Napa-pressure ako sa inyo. This is my ballerina friend. Cousin, pangini. My friend. Bye-bye. Di ba kailangan magpili? Kailangan. It's ballet time. Wow, bakit may sandals? Oh. Sakay. Oh. Hindi yan masakit sa lubot. Kailangan nila eh. Huwag magsayaw. Where do you wanna go? Ano yan? Smile, guys. Sarap. Ang may konti. Oh. No? 80 baht. Wala ano to? But yummy. Ano daw to? Squid taste. Nasarapan sila kaya bumili na sila. Iniwan nila sa akin to. Hindi. Ang food court. Rapin mo. Gosh, ayaw na talaga makakain. Sige, order ka muna. Milk tea. 25 baht. Go daw. Kapun kap. Sawadee krap. Layat na mga alien! Wala, John. Welcome to the Uy family. Masanay ka na sa amin kasi crazy talaga ang uwi. Mark, kung may mancha yung damit mo after kumain, meaning uwi ka. Baka related tayo, guys. Punta kami ng Sky Trail. Let's go, let's go, let's go. Pasok kanina, yung dun ba rin? Tabakra. Wow! Ay, nara! Diyan sa Saturn Pier. Papuntang Bangwa. Peninsula. Go! 40. Malamang select fare, 40. Anong ganyan? Dami makdo dito. Honey. I'm loving it. Yeah. Marte. Kaya. Sobrang linis. The first time ko nakatry ng train dito. Depende sa stop yung price. So yung pupuntahan namin ay 40. 40. 5 stops. 5 stars. Saan pa tayo pumunta? Mahirap i-ano, sa Taksim. Akala ko maliit lang siya. Parang lalayo ng mga pupunta. Saan tayo pupunta ulit? Sa Sa Fantaxi. Punta kaming Asiatic.
Magsakay ka pala ng shuttle boat. Inisip namin bus. Boat pala. Ayaw mo na? Melting. Look at my face. It's so shiny. Shining, shimmering, splendid. Di ka ngayon. Uso mantika. Balik na tayo. Yung din nga, sabi ko tayo magbaba. Five to 10 minutes lang yung boat. So if maubusan kayo ng baht, meron naman kayong pang-exchange dito. Parang sa, sa Galing ni Mikey magawa. Ano to lahat? 170. Free! Lagyan ko glasses. 25 na. Pero madami na. Oh, at saka isang chicken satay. Ano pa bili ka? Kasi yan yan. Nice again. Tagahipos. As nakakapalang yung ano. Gahipus girl. Wait, ito yung order mo. Large pala. Ah, may sabi ka small? Sabihan mo. Sige, contest. Smile. Lipat pakwan. Yes, let's eat. In the name. Okay, pwede tayo. Ano yan? Pwede ito. Yung satay nanay. Yung Sarap! Sarap, no? Sarap. Nagatipid tayo sa Sorry sapay. ah. Gisadya mo yun? Water na lang water. As you can see, my throat masarap hurts. din ang kangkong nila. Pati yung pork. Sarap din. Crunchy. Puto Suman. maya. Oh, Puto maya. Ay, pero walang tsokolate. Suman na may mangga. Oh, kasi sa puto maya sa Jensen, may mangga, may suman. Masarap sa tugtog. No? Tuk-tuk is life. Ano nakatingin? Grabe si Kai. Offend. Tingnan mo kami lahat. Nakaposo na yung isa ganyan. Nakaganyan pa yung isa. Kayo. Ba't ang ginaganyan? Pinakukainis. Sakit na yung ulo ko. Kamabaw na kong kalipay. Wow! Grabe. Grabe sila magtawa. Grabe ka. Ikaw rin naman. Uy, hindi ka naman. Grabe na kayo. Parang may visible lang. Ano yung sila may kiba? Sila lahat 80, yung dalawa lang 50. Fruit lang. Caramel. Ayan o, durian. Caramel. Ayoko yan. Joke lang. Milk and cream yung pop friend. Grabe. Hindi mo din naman mababa. Ano eh. Good morning, best friends. Nag-book yung cousins ko ng taxi. 300 per head, no? Medyo expensive siya kay malayo man. Pero, worth it naman. The struggle is real! Nag-stop over kami sa trade market just to have
train market tawag nila. Picture na lang muna kasi maaga daw kami masyado. Hindi pa daw aalis yung boat. Ha? Sabi niya? Grabe yun. Grabe tawa ni Kai. The floating market was stop first sugar farm. Inside you can see souvenir. After you go to the market stay on the boat. You can buy, you can eat, you can shopping on the boat. Have coconut, banana, souvenir, pad thai noodle soup. Can buy, can shop, can eat on the boat. Have temple, have the fish farm. You need elephant? Gusto niyo? Ay, check natin with elephant. Monkey show, crocodile show. Have long neck, come on the bike. Elephant. Only elephant. Market, elephant, and monkey show, 2,000 baht. If market only. Market only 1,000 baht. Ay, 1,000 pala. Bakit sabi ng tao 300? Market na lang muna. Market. Market na lang tayo ng Efelans. You have how many person? 6. Okay. Grabe, 1,000 pala. 3 hours sweet. Gani. Worth it na kaay. Looting! Floating. Looting! Basagod na yun eh. Don't shout! Okay lang yan. Don't shout. Pala to, akala ko ano lang. Sabi mo, hindi mabasa. Sabi ni Papa. Ay, may video pala. Basa ako. Wow! Hindi to GoPro! Hello! Hi! Diyan tayo! Diyan! 120 for one. No discount? 6. Can be 100 for all of us. 100. Okay. Ano yan na face doon? Wow! Ano yun? Magkano yun? How much is English. that one? The feather? The elephant. You paint? You order? If they will buy. We want like that. No come back. You go, no come back. One way. Pag wala kayong cash, pwede palang mag-credit card. Oh, you're so beautiful! Kaya ata natutuwa si Lolo na i-stop tayo kasi nakatawa lahat ng ano eh. We text? Like this. Wala na akong pera. Ate, wala Si Lolo sa Mag-divide tayo sa kalo. Yes. Oh, for Lola? Yes. Oo, yung kalo. Ano yung kalo? Kasman si 200. Lolo. Divide 6. Ah, 5 pala. Oy! Wait. For you, for me. For you, for me, like this. Nagkaya si Lolo. Okay, 520 yung sa'yo. 200 yung kalo. Tapo ka! Hila niya yung boat para matingnan niya si Joel. Okay, I can discount for you. For 2? Yung ano, Mai. Thank you, lamb. Habol ka. Pabili sila. Gahagol ako dito ba? Bakit mo gira video? Ano yung gano'n? Super face. May discount sila ngayon ng Caris. Cheers, guys. Kaya kasama. Okay, magsabi ng ito. May adyan ka lagi. Yun, no? Pinocchio, oh. Wala ka pa. Check yung giraffe na lamp yun. Or yung coconut tree na lamp. Okay ka, you buy something? It's okay. Thank you. Ganda dito. Huwag tayo dito mag-lunch. Mahal. No? Gutom na kayo. Busog. Nag-sandwich ako. Mucho? How much I like? I like this. 1,000. Money. Very far. 2,000. Galing 3. 2? Okay na? Okay. Sige. 1,500?
1,500. 1,800. Bili pa ko yung isa. Two. Dalawa. For Two, two. we buy two. We buy two. I buy the one with the... Buy two, I say na. Hello, I say I give you 4. Let me. We buy two. Sige, kaya. Yeah, you beautiful. Sometimes, you very always. You beautiful. Oh, you also. Give is sharing. What's that? I love you. I love you too. Last. like that. Why? 50 baht. Yes. Tip ay Coca-Cola. We need Give to you eat. 100 No pesos. more money to eat. Okay. That one? Cannot. Cannot, Craig. Swerte na tayo. Lang. Oh, dong. 4. Four na. Dalawa. The one. I love you. I love you. Take it. Mahal kaya. Kikilit na. Ang galing mo, Kai. Ano good yung isa? 3,500. 3,900. Oh yes. I love you. We do food. You beautiful. No more. We dine. We have no more food. Thank you, ha. I love you. Thank you. Thank you. Ako na, ha? Thank you. Thank you. You do like this. You see, shopping. No more. No more money. No more money. You got our money. No more food. Oh my God, my snake. No color. Mami. Hello. Yan silang store. Can turn. Yung akala mo tapos na, hindi pa pala. Wow. Wow. This is the real deal, guys. Kaya pala 3 hours yung ano namin, boat ride. Because it's traffic. Look. Parang EDSA. Rapid. Para shine. Parang anytime may action dito, si Tom Cruise lalabas. Or si Jackie Chan. Or see? Jackie Chan. Or si Joey Basman pala. Si Cardo. Si Cardo. Sana yung baril mo, SPO3? Si Cardo Dalisay. Sino ba ang pumatay? Joe M. sa The Good Side. Ganda sana yung babae, no? Sa gilid natin. Yung katabi nila. Sabi ko, may stiff neck siya. Akala ko na gano'n lang siya. Yes. Ayan mo, 1,500 times. Knock, knock. 2,500. For wood. I'm so happy, Batman. Are you buy 4? You can eat the flower. Papa, no eat. Eh, kinakain niya the whole time. Ito yung kinakain natin. Grabe tawa ni Joy. Ito yung kinakain natin. Sarap. Gosh, There's sweet mango. Sweet. 100. Nagkabiyan mo lang.